Ito ang simbahan na matagpuan sa Barangay Carnam, Pasao, Camarines Sur. Ito ay naging parte ng bawat mamayang Pasakenyo na nakatira sa sabing barangay o kaya sa mga katabing lugar nito. Ngunit hindi nyo ba alam, sa likod na nagsisira ang parte-parte ng simbahan na ito, na tayong pundasyon na lamang ang nagsisilbing tibay at proteksyon, ito pala ay may malaking ambag sa kasaysayan ng Pasakaw. Ang nakikita yung imahe ay imahe Nuestra Señora de Guadalupe na may mayamang ambag sa komunidad. Itinatag ito noong panahon ng Espanyol. Ayon sa mga tala, ang simbahan ay nagbigay ng malaking impluwensya sa buhay ng mga taga-Pasakaw, lalo na sa aspeto ng pananampalataya at kultura. Ang simbahan ay nagpatayo ng mga galyo noong 17th century, tulad ng Nuestra Señora de Guadalupe at Angel de la Guardia na ginawa sa Dalupaang Pasakaw. Ang mga galyo na ito ay naglakbay mula Manila hanggang Acapulco, Mexico at naging mahalagang bahagi ng kalakalan sa pagitan ng Pilipinas at Mexico. Ang simbahan na ito ay nagbigay din ng serbisyo sa mga mamayanan tulad ng mga sakramento, pag-aaral at mga aktibidad pangkomunidad. At ito rin ay naging simbolo ng pag-asa at pananampalataya sa bawat mamayang Pasakenyo. Nakakalungkot lang isipin dahil sa likod ng mahalagang kasaysayan nito, ito ay naging isang alaala na lamang at naiwanan ng panahon. Malalim na ang gabi nang dumating kami sa lugar na ito dahil sa haba ng biyahe mula sa lokasyon namin. Tahimik, walang gaanong naglalakad sa kalsada at halos wala na rin sasakyan dumadaan. Kaya sinimulan na namin ang pag-iikot. Alright guys, so magandang gabi. Nandito kami ngayon sa Barangay Caranan, dito lang sa bayan ng Pasao, Camarines Sur kasi meron kaming nalaman dito na isang abandonadong simbahan, pero sa tingin ko hindi itong abandonadong simbahan, isang abandonadong kapilya kasi maliit lamang ang simbahan na to. So kung makikita nyo, ito yung main road ng Barangay Caranan. Kaya papunta na yan sa Balugo at ito naman ay papunta sa Dalupaon. So ito yung sinasabi namin na simbahan dito. Ayun o. So nauna na siya katukla sa loob. Kung makikita nyo, ito yung daanan. Talagang tataas na din yung damo. Tapos dito open area na yan. So papunta na yan sa karagatan. So ito yung simbahan na sinasabi dito. At nang papasok na kami sa lugar, nila, ito ang tumambad sa amin. ito. Isang luma at abandonadong simbahan na walang anumang ilaw na magbibigay liwanag sa simbahan na ito. Ito ay gawa sa Kastila pa. So ibig sabihin matagal ng panahon. Yari sa bato. Grabe. Itong kinakatakot ko dito kasi kadalaan sa mga dinadaan na ganito, baka may ahas na. Yun o. Kaya doble ingat ako kasi kahit nakapantalan ako tapos nakasapatos, delikado pa rin. So kung makikita nyo, yun yung cross. Tapos ito yung mismong kapilya. Ayun, makikita nyo ang tibay ng pagkagawa. Sa dinami-daming bagyo, hangin, ulan, talagang hindi pa siya nagigiba. Pasok ko sa simbahan, ang una kong nakita ang retablo. Ito yung retablo na simbahan. Ayan, so sa mga simbahan kadalasan meron yung mga larawan ni Jesus, merong ribulto. Ayan, ito yung bintana. Grabe, no? Kung makikita nyo, mahangin. Tapos malamig. Kasi unang-una nasa may gilid tayo ng karagatan. Maliit lamang na kapilya to. So ito yung likod. Ito yung likod oh. Tapos ito naman yata yung CR. Ayan, kung makikita yung CR dito. Almost 20 years na ito kapaligian, no? So ibig sabihin matagal nang abandonado, pero itong simbahan na to ay gawa pa nung panahon ng Kastila. Yeah, panahon pa ng Kastila ito. At mahigit 20 years na itong na-abandon kasi dahil sa bagyo. Oo. Dahil sa bagyo. Oo, kasi itong tinuturo ko sa bandang kaliwa ay karagatan na yan. Dagat. Mismong dagat na yan. Tapos problema natin dyan, wala din mga resort. Kaya so ganito na lang kadilim ang lokasyon na to. Ano nandito sa likod? Narinig niyo yung mga ito class. Itong sambahan na ito ay... Tapos sa gilid may mga bahay na rin. Ito yung likod. Yung kung maririnig nyo, tanging kuliglig na lang ng mga insekto ang maririnig nyo dito. So ito, hindi ko alam, back storage na rin to. Ayun, no? Ito
itong kinakatakot ko dito, yung mga ganitong kalaking mga halaman kasi baka pinupugaran na ng ahas. So, hindi natin alam, pwedeng ahas, pwedeng kobra. So, medyo delikado. Kasama ko si Katuklas. Nagkasabay-sabay pa kami. Ayun, no? Walang bubong. Walang bubong kasi dahil nga sa bagyong mga dumaan na syempre itong bubong nito siguro hindi naman talaga yari sa bato. So siguro pwedeng yari sa mga yero kaya nagkakasira-sira. Siyempre kasama din si Sir Papaidi. Ayun. Ito si Sir. Ayan. So may mga kasama tayo, hindi lang namin alam kung nasaan na. Dalawa na lang kaming natira. Bakit nauna na sila? Dalawang nagwagi sa pag-i-explore sa mga abandoned na ganitong mga lugar. Pero kung makikita nyo, ito yung isa sa pinakalumang kapilya dito sa Pasao, Camarines Sur. So 20 years ng abandoned, base kay Katuklas at gawa rin noong panahon ng Kastila. Ayan, so, grabe. Ayan, ito yung mga switch ng ilaw. Ayan, halos sira-sira na din. Grabe. Yun, no? So ayan, grabe, nakakapagod ang gabing ito kasi umikot kami sa mga sementeryo, umikot kami sa isang, actually hindi naman kami umikot sa isang abandonadong bahay sa Balugo. Kaso lang sa mga layo ng mga distansya, talagang makapagod ka kakamotor. Kaya ayun. So ngayon, dito na kami magtatapos and then abangan nyo naman ang mga next vlog ko dito sa Pasao, Camarines Sur. Alright, so magandang gabi sa inyo lahat. Good night and peace out.